Hello mga ka-explorer. Welcome back to my channel. Yes, dumating na ang aking GOMO SIM card. Ayan, you are holding awesomeness right now. So mayroon na po, ayan yung SIM card. Ayan. Okay, so sa video ito guys, ituturo ko kung paano mag-activate ng GOMO SIM card. Ayan. Okay. So una guys, kailangan mag-download kayo ng GOMO App. Pupunta tayo sa aking GOMO App dahil na-download ko na. So ito mga ka-explorer ang aking GOMO App na na-download ko sa aking Android Play Store. Ito. And paano ba mag-order ng GOMO App? So pupunta lang kayo sa website ng GOMO App. Then purchase kayo. Ngayon naka-promo siya, 199. And ang good news, ang GOMO App ay GOMO Simcard ay walang expiration yung data. Kaya magandang pang backup ng iyong internet provider nyo sa bahay pag nawalan kayo ng internet. Okay, so ngayon ipapakita ko sa inyo guys kung paano i-activate ang GOMO SIM card. Okay, so kailangan nakapag-download na kayo ng GOMO App sa inyong Android Play Store. Kapag natanggap nyo na yung SIM card, pupunta tayo sa GOMO App. Ito. Yan. So, kailangan ilagay yung number na makikita nyo sa SIM card na binili nyo. Okay, so lalagay ko ang aking SIM card number. A few moments later. Ayan mga ka-explorer, na ilagay ko ng aking SIM card number ng aking GOMO SIM. Okay, so ang gagawin natin, sabi dito, enter your GOMO number to log in or activate your account. Pipindutin lang natin ang let's go. Sabi dito, insert GOMO SIM. Please ensure your GOMO SIM is inserted into your mobile device. Kailangan mga ka-explorer ay naka-insert ang inyong GOMO SIM bago nyo i-activate sa inyong GOMO App. And makikita nyo sa baba guys, no GOMO number yet. So pwede po kayong mag-purchase mismo dito sa app. I-redirect kayo sa link ng GOMO App, sa link nila. Okay, so dahil naka-insert po ang ating GOMO SIM dito sa aking phone, i-click na natin itong so aantayin lang natin guys ang text confirmation ng ating GOMO SIM. Na ilalagay ko yung code sa mga slot na ito na nakikita nyo dito. A few moments later. Dumating na yung code. Type ko na lang. Ilalagay ko ang aking first name. A few moments later. So ayan guys, nailagay ko na lahat ng detalye na kanilang hinihingi para makapag-create ako ng GOMO account. Click ko lang itong agree to GOMO's terms and conditions. Then create account. So maglalagay ako ng PIN, sarili kong PIN. Yan, nakalagay na ako ng PIN. So enable biometric. Yan, sabi dito,
successful account creation. It's GOMO time. Meron akong 25 GB local data. So ito po guys ay walang expiration. Magandang pang-backup sa inyong internet connection. Kagaya ng inyong Converge at PLDT fiber kapag nawawala ng internet ang inyong internet providers. Okay, so get started. Ayan. Sabi dito, easily view your balance. Get more data. Ayan. Convert your data with MO creds to make calls or send text. So done. Sabi dito, yeah, welcome to the GOMO farm. Get started with your 25 GB of data. That doesn't expire. Wow, so hindi po ito na-expire. Okay, so dahil meron akong account, got it. Okay, so ito guys, ganito lang, napakadali lang. Kung gusto nyong bumili, isisend ko yung kung gusto nyong bumili, ilalagay ko yung link sa description ng video na ito para maka-purchase din kayo ng inyong GOMO SIM. Wala po akong bayad dito sa promotion na ito. Sadyang gusto ko lang tumulong sa mga subscribers ko at mga kakilala ko, mga kaibigan ko na nagtatanong about GOMO App. Maraming salamat and have a good day. Sa mga hindi pa ka-explorer dyan, please subscribe and click notification bell para sa mga susunod kong uploads ay ma-notify kayo. Maraming salamat and have a good day.